Uy, hi guys! Hi guys! So ayun, well before we start the video for Malaysia Part 2, let me thank our sponsors sa ating video for today. Correct, wala tayong sponsor. So, very realistic tong intro natin. Hindi naman tayo sikat. Iinan lang yung ating subscriber. Pero thank you sa ating mga subscribers. Also, thank you sa mga nag-view, nag-like, nagko-comment din sa mga videos. And so before we start with the first clip that you'll see on part 2 of Malaysia, let me just explain kung ano siya. So ever had that idea na feeling mo sobrang galing, sobrang unique mo, maisip mo, tapos nang gagawin nyo na nung sabihin natin partner or kasama mo dun sa video, is tawa kayo ng tawa. So ganun yung pinalabasan nitong video natin. So para sa mga manonood, huwag kayo magbigla kung walang kakwenta-kwenta itong unang clip. It's just, it's super funny nung naisip namin. So let me explain. So dun sa video na naisip namin is kunwari meron kaming drone. I have a few cameras, my phone and our GoPro. So wala kaming drone na dala. Pero ang naisip ko is we'll pretend that we have a drone. Tapos hawak ni Erica, bibitawan niya. So enough of the explanation, watch the clip. So welcome na naman sa isang part ng aming Malaysia tour, and these pictures that you're seeing is actually from when we went to the botanical garden. It's a bus ride from the hotel and then actually isang mahabang lakaran papunta rito. Madadaanan nyo yung KL Bird Park, which we decided not to go to, well mostly because nire-renovate din naman yung park, plus we believe paulan na. Alright. Dito kami sa botanical garden. Pakaganda ng mga bulaklak. Grabe, punong-puno siya ng walang kwenta. As in. Pero free. pag chinek mo kasi sa mga video sa YouTube, parang ang ganda. Dahil pwedeng puntahan, pwede pang magbike. Pero tignan ko lang, yung mga gusto pumunta rito magbike kayo, tignan kung gaano kayo kalakas. Tapos wala man lang flowers. Sabi may orchid garden. Wala namang orchid. Ayun o. Hindi naman yan orchid. Parang daisies. So ayun lang naman. Mahal yung sa Bird Park. 63 ringgit. So kung i-convert mo 700 pesos. Tapos kung saglit ka lang naman dun. Sayang. Ayun lang naman. Nabalik mo na kami hotel. Bye bye. So we went back to the hotel to rest a little, and then at night we went to KL Tower. So yung pagpunta namin sa KL Tower actually isang mahabang lakaran na naman. Sightseeing. So Malaysia at night is actually safe. It's like Manila on steroids. Day 3 sa Malaysia. English ba Tagalog? Wala ka. Day 3 sa bansa na English Tagalog pala. Tara na. So day 3, setting up, we're going to Genting. As per instructions in YouTube, we have to go to KL Central first and then ride the bus an hour for going to the Sky... Cable. Sky Cable. So, Sky Cable? Parang ano yun ah? Cable company? Hindi, dun sa parang cable car. Ayan ako. Yeah. See you later. Bye-bye. Okay, so we forgot to make a video here in Chinatown. So yung Chinatown nila rito parang Binondo. China. Parang, Chinatown ng Pinas, ganun. Tapos konti ng tao. Most likely kasi weekday. Tapos yung kasama ko laki ng pisngi. Laki ng pisngi. So ayun, mamaya, pag nandun na kami sa KL Central, most likely mag-aantay kami kasi 12:30 yung nakalagay dun sa online. Baka per hour yung Sana. So check natin. Mamaya na lang ulit. Bye-bye.
nakatalikod ka nun. Ayan. So ginagawa namin yung pinakasikat na video, yung nakakapit yung kamay kadiri. Taas. So madam, anong masasabi mo sa kanilang trend? Mabilis. Malamig. Oo nga, mabilis, malamig. Nag-a-arrive. Depende dun sa sinasabi ng robot nila. Oo nga. Hindi nalilate. So accurate yung kanilang trend. Ayan, so later na lang. Bye ka muna. Bye-bye! Yes, model. So maganda rito, nakikita niyo yung gumagalaw na yan. Sinasabi niyan kung gaano katagal bago dumating yung trend. We arrive. Within 1 minute. O, diba? Sa linis-linis ng trend. Cute-cute. Tapos may baby na ganito. Baby. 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 Shoutout sa laptop ni Melboy. Niger. So nandito na ako sa KL Central. Para siyang Times Square. Hindi iba-iba yung bus eh. Ha? Iba-iba yung bus. Hindi, iba-iba yung bus. Pero meron parang terminal sa baba, di ba? Yung Go Genting. Natandaan ko yun nung nagano tayo. Ah, may Go Genting. Yeah. So we're gonna go to Go Genting. Go Genting. Yeah. So we're on our way to Genting. Well, believe it or not, this footage will actually show you how the traffic is when it comes to going to Genting. So there's no heavy traffic, not a lot of cars. Also, yung feeling na papunta sa Genting is like the same feels pag papunta kayo sa probinsya, most specifically pag papunta kayo ng Baguio. So there's a lot of trees that you'll see on the way, very huge forest. Unlike yung buses dito sa Philippines, yung buses nila is, you know, super ayos, malinis, wala kang makikitang kalat. And since hindi naman na kailangan ng konduktor, so wala yung palakad-lakad sa gitna na magtatanong asan yung ticket nyo. Update, yung ticket sa bus kasama na yung ticket para dun sa cable car. Total parang nasa 47, 46, 47 ringgit lahat na yun. Stig, diba? Stig! Nasa lamig. Parang Baguio nga yung dating. Very exciting. Woohoo! Alright, arriving at the cable car station, if I may call it that. So, dito yung sasakay kayo ng cable car papunta sa Genting. It's actually one of the highlights of the Malaysia tour kasi it's almost an hour cable car ride going to Genting, which you'll see the beautiful forest of Malaysia. And kung kayo ay takot sa heights, good luck. Cable car. Cable car. Ayan na! Oh my God, ayan na! So, matatakotin ako sa heights.
Ready ka na ba? Paandar na kami Ready sa ka na? cable car. Wow! Oh, may di ba na? Ganun ba ta? Shit! Kanya! Reset! Takot ako sa heights! Ang saya kaya, oh? Saya ba? Masaya ka na? Ang saya. Woo! Ang taas na yun na lang. Sige, takutan. Woo! Reset! Ba't ba kasi ako pumayag dito? Ang saya, oh. In fairness, mas nakakatakot pa rin yung sa pag-amigot. Ayun, nagmakaw tayo. Ang tawag sa ganun? Roller coaster. Very soon. Very Very soon. soon ba yun? Oo. Hey, mukhang tapos. Hindi pa. Shit! Hindi mo pala siya tapos. Akala ko naman tapos na. Pumangit lang siya. Ay, no, ako ko yung ulo. Bakit yung pangit? Oh, himatayin eh. 1 hour ka to. 1 hour to! Kaya. Nabibingin na ako, cute pa rin. Hospital naman siguro sa Genting. Ano yung fairness naman? Kasi ba't pa ako nagsalita eh? Mas ang taas pa rin. Ang layo po. Wala ko tayo. Kasi straight lang yung ano yun eh. Nakakainis naman no. So, sa lahat na nagbabalak na punta ng gold, siguro hindi mo lang yung sa Ito mo na ba, Ois? Atakin ako sa puso. Ma! Ma, kung napapanood mo to, walang nasa bahay na ako natulog. So update habang umakyat tayo para mawala yung ating takot habang umakyat. Yung para sa cable car, actually mas mahal siya din sa bus. Kasi yung sa bus parang 4.9. Yung sa cable car naman, 7 ringgit. Mabita ako. Ibaba mo na lang. Mas maganda yung 4 ringgit. Ganun niya. Yun lang naman ang hindi ko na. Pag ito nahulog dyan, wala na. Ang taas talaga. Bluish na. Ang taas doon. Woo! Yung kapit ko na sa GoPro, parang yung kapit dito. Sa pera pagka meron ako. Woo! Ang taas naman. Woo! Yeah. Amazing. Taas oh. Nakikita nyo ba yan? Ha? Nakikita nyo yan? Taas. Tapos hindi pa yata tapos pagdating doon. Hindi pa nga. So, it's fun. Yung tagal mo nang nasa cable car, pero natatakot ka ba? Ilang minutes na ba? 10 minutes na tayo. 10 minutes na ako naiisip. Ang layo na ng pinagbilhin natin. Ako lang yung umakit ng bundok ng takot sa heights. Oo mo. So, believe me when I say that, promise napakaganda ng tanawin pag sumakay kayo ng cable car. Frightening for me kasi I'm afraid of heights. Pero it's somewhat relaxing at the same time. So medyo magulo yung feeling ko nun kasi takot ako sa heights pero maganda yung view. Mahilig ako umakyat ng bundok pero mataas yung view. But again, it will just leave you speechless. Napakaganda. Plus factor na lang siguro na yung kasama mo is tinatawanan ka palagi kasi natatakot ka. Ang bait-bait na mapapangasawa ko, grabe.
Medyo mapag lang kanina pero alisa na. Woo! Woo! Tama siya! Teka lang. Bye-bye. So, nandito na kami. Hindi ko naliligaw na ako. Hindi na naliligaw. Lakad-lakad muna. Malamig na mainit. Mainit yung araw, malamig yung hangin. Kami ay magtatanong na kung saan dapat pupunta. So, akin na lang. So we've already arrived at Genting and syempre hindi naman mawawala yung food trip. Since mahilig kami kumain kami doon sa Genting. Well, actually pagdating nyo sa Genting, isa siyang malaking mall. Legit. Isa siyang malaking mall, may hotel, may casino. And what we thought of doing sa Genting is actually one thing. Going to what they call Chinsui Caves Temple. It's a Chinese temple found in Genting Highlands. So this will be included in part 3. So I believe part 3 might be the last part of our Malaysia tour. So I hope you guys had fun. Again, if you like the video, don't forget to click that subscribe button. Like the video. If you want to share it, share it. Thank you so much for watching. Have a great day. Bye-bye.